Lakay, ganam dito ani. Lights, camera, action! Ay, nalakay! Apay, ginaramin mo day na kanya! Ako ba? Ay, ayatod ka unay ka, apay! Dilin niya mag... Hello, Mare. Uy, may chismis ako sa'yo. Alam mo ba? Ay, alam, Mare. Sige, chismis ka pa. Sige, chismis ka pa. Magchismis ka pa nang mapabarangay ka na. Sige, chismis ka pa. Sige, chismis ka pa. Huwag kang titigil hanggat malaya ka pa. Chismis, chismis, chismis. Chismis, chismosa ka. Lakay. Bakit? February 13 tatan, Valentine's Day na bigatin ng itiklano. Ay na po, bakit? No para kanyayaw nga nauungot nga mises, kung ayaw nilatan si araw ng kagitingan. Nya! Anak ka ng pug. Banbantay, turut-turut, ti ayan mi. Wow. May amuti ka kansyunan, bakit? Ang mayat music na dati balong ko Kasi siyempre Amo man. Ajay madipay. Nyajay. Among kasla kalaradyaw bakit? Sampay kumagaputan ng mula nga nagkantak, nagpintas di boses ko. Asla akra. Diyan, bilib-bilib ka man ng kilakay. Nga. Pati kung kunagon kay. Ay na po bakit? Saan bakit? Nya. Tagamin bakit? Ngaw-ngaw ka nga ngaw-ngaw. Sumadao ka nga kaslala radyaw. Ay naapang mabaling kalak mo inidap kang kahit. Padasing na kumalbit nga kabita kita. Nalalakay. Manulang aldawin. Valentine's Day manen. Nagarod ngay bakit? Ay naapo bakit? Aglabas mo ilang data? Nga ka mo lakay o mo lati ka sweet mo. Ay naapo dati nga bakit kun aya. Bakit kaw? Amam kaday. Si kalang ti ay ayatek ti inaldaw aldaw bakit? Nga. Kasi no kumatay ay itong tirinabi eh. Anda babae niya. Anak ka ng pug.